So, ayan guys, yung mga ingredients niya. Very easy and very quickly lang to. Pang dessert. Ayan, dito sa Arabic, hanggat umiinom sila ng gawa. Ayan, brown sugar, 1/4 cup, saka white sugar, 1/4 cup. Kailangan mo ng almond, plus butter, honey. Siyempre, yung Skyflex, yung pagkukutan natin. Sa mainit na kawali, lusawin mo yung butter. 100 grams butter. Kailangan natin dito ng 2 big spoon pressed milk. Low fire lang siya para di masunog. So, ilagay mo yung asukal, yung sugar. Ayan, haluin mo, lusawin. Ayan, pag okay na siya, ilagay mo yung 2 big spoon na pressed milk. Hanggang sa ma-melt na siya, hanggang malusaw na, as in lusaw na yung sugar. Yan, 2 spoon honey. Tapos, pwede na nating ilagay dyan yung almond. Ayan. 1 cup na almond. Tapos, halu-haluin mo lang siya. Pag alam mong babad ng konti yung almond niya, pwede mo na siyang alisin ng apoy para hindi siya matuyo masyado. Yan, ihalo mo lang maigi para kumagat sa almond yung sauce. Dito sa llanera, nilagyan ko siya ng yung papel. Pag nagluluto ako, yan, ihahalera mo lang dyan yung Skyflex. Yan, halera mo lang siya ng pantay-pantay. Ilagay mo na yung niluto mong almond sa sugar and honey. Dapat pantayin mo siya mamaya. Ilalatag yan para lahat ng Skyflex is malagyan.
siya. Pag nailatag mo ng maigi, lagay mo siya sa puron, sa oven. Yung oven is taas lang yung init niya. I-fix mo siya ng 180 degree. Yan, pag tingin mo is crispy na, pwede mo siyang baliktarin. I-cut-cut mo siya one by one, tsaka mo babaliktarin. Yan. So, hanggang matapos, ganyan lang, diretso cut mo, tsaka baliktarin. Yan, hanggang matapos. Tapos, pag tapos na siya, balik mo siya sa puron ng 3 to 5 minutes. Tapos, pwede mo na siyang i-arrange sa lalagyan. Ganun lang. Thank you for watching.